Alam ko at sari-sari yung kulay namin. Wala ko na mga bukid. And that would be 440 pesos. Pero si Belgi ay meron po lang na 3,000 pesos para minus natin na 2,000. Kaya siguro, One viewer, hello po. kaya siguro hindi ka hindi nagbunos ngayon. Da! Thank you po, Nay. Salamat po. Pagkatapos ng araw ng ebidensya, pagkatapos ng pagkasal at pagtiis sa bata, walang natin isipin sa kusin, pagpus, balikat ng ulit. Kinabukasan, gusto ng pagkabuhan, buhay na buhay ng mga bata ng Pilipinas. Nakakagulat po! Hindi ko alam kung saan kami pupunta at bakit sila masaya-masaya. Pagkatapos ng kanta, oras na takbuhan. Nakarating kami sa isang eskwelahan. Gawin kita ang parte ng Pilipinas na tumingin ko sa harap ng pinagpangga, isang pianchiro sa simbahay ang nagbibigay ng libreng klase. Nakikita ko ng pagkakita ko nag-aaral Monday, Tuesday, Wednesday, Harap ka mo! Thursday, Monday, Friday, Gulay na halo-halo. Masustansya. Lugani ka mo! Lubog ka mo! Bilis mo. Kasi nanay. Nagkakantay mo. Oh, chinelas! Ay, ipit. English at science. Sabi ano lang talaga po, kaya sa kayo hindi na ang kalabila, pakababalik sila sa province. Marami sila mga buhay na nagaya ng mga normal na talang kulturo na hindi lang dahil Gulay na halo-halo. One viewers. Sarap ng gulay. Sarap ng ulam namin ngayon. Wala rin sahog to. May sitaw, may malunggay, may lubi-lubi. Yung ulam namin ay libre lang. Pinanguha ko dyan sa ano. Eh bali ano pala, yung napili ko, yung nyug lang. Wala akong napulot na nyug eh. Ayaw ko naman kunan yung nyug namin yan sa harap kasi itatanim ko yan. Ito na, may sitaw, may malunggay, may lubi-lubi. Wow na wow ang ulam. Ang diskarte lang sa probinsya. Iba na kung nahihili ng sa Tokrose, mahal kami. Ay, bayan ako na. Magpakulitintan. Boy! Ano naman sa basahan ko yun? Para matuisa. Ay, Pag nag-eskwela, baka tayo yung matuto. Ang masagasaan mo. Ako na lang. Ayun kasi pakulang-kulang ko na dahil kung nag-utos na. Tama, napili ko na sana mga bako.
ulam namin. 2 viewers, hello po. Tara! Mga libreng ulam sa bukid. Diskarte lang. Ngayon at paano yung ginagawa nyo? Hayaan nyo kasi. Josh, yung pasok na dito. Doon kayo dito. Pasurin nyo yun yung mga baby mo walang pakain. Medyo nagpapanood sino? Sila nakakain. Di ba sila nakakain ng kanin? May sila kinakain din eh. Dito ka lang kasi. Nakatayo ka lang. 3 viewers. Matigas na to. Bilis naman. Pero, talagang kayo din sila na. Humihingi sa kanang gulay. Binatang. Ito ah. 12 na po yung isang balot. Dati isang kulang yan. Tapos pero pag nasilahan, 12. Simula na naman ang isang ordinaryong araw kung tila walang pagpapay na paglalakad. Oh. Billy Lawag, hello paring Jason. Hello din po. Hello po. So, pasensya. Pasensya, di ko nakakita yung comment nyo. Shoutout po. Shoutout sa mga taga-probinsya. Kumakain nito. Bakit? Iubusin yung ano mo? Kasi, kung sila din tayo, mamaya pa tayo kakain. Kung matanda, ano was na? Kaya pa yan. Umuho pa naman ako. Nakita ko ng umuha. Bigyan mo ko ng ulam ha. Basta hindi rin nakita. Kalau sa katungatan yan, hindi ko Lagyan niyo yung yan. gold na. Tawagan utak ang cellphone.
Ritual na rin nila ang pagdaan sa bakis na ito. Dami pa eh. Hindi sila nakasapatos gaya ng Two viewers, hello. pero mukhang kontento na sila sa malilinis na tsinelas. Makakatikim na naman ng masustansyang gulay na libre lang. Panoorin nyo na lang sa vlog ko kasi nag-vlog ako na nanguha nito. Dito ang kanilang hantungan. Survival muna tayo ngayon. Mahina yung kita. Sila ang mga pinagmamalaking estudyante Kailangan muna sa natin Silangan Elementary School sa Southern dumiskarte Leyte. Ang numero 1 kung saan tayo makakatipid-tipid. sa buong Pilipinas. At least, kahit ganito lang ulam, nakakasustansya nito kasi nasanay ko yung anak ko. Ayaw ko nang lumaking maharte. Public school din ako, kaya ang mga eksena to, pamilyar na sa akin. Kapag tumatanda ka pala, Bibi, hinaan mo naman Bibi yung ano Bibi. alis na pangako ng wala Yeah. ng kabayan. Yung TV. Alam mo, exercise na ang kasunod ng seremonya ko. Lalo pag ganito pa lang. Oh. Wow, sarap. Wala itong sahog, wala. Wala akong mahilig magsahog. Bawal, masarap na nito sinasahog yung ano, bagoong. Ay alam mo, kaso bawal talaga ako ngayon sa ano, mga malalamsa na manok, itlog, bawal. Nung nakaraan, nagtinula si Mrs. Binili ko pero hindi ako nag-ulam nun. Ano yung inulam ko nun? Niluto mo sa akin? Ay, binili mo ko ng gulay. Binili niya pala ako kasi galing ako na trabaho. Bago ko pumasok, binili ko na sila ng ulam nila. Panoorin mo sa live, itong live na to. Nagluto. Pati sa vlog, yung panguha ko dito. Magluluto kagad ako ngayon kasi pupunta kami dun sa Patay. Para maagang makapunta ron. Kaya sabi ko sa kanya, pumunta kami dun, nakakain na. Para makatulong sa kami yung pwedeng gagawin dun. Tapos yun nga, gano'n sila sa akin na maghanap ako ng baboy na kakatay. Walang mahanap. Siguro, punta kami ng Albay. Ngayon siguro mag-uusap-usap doon. Pero may alam ako sa Albay. Yung kinuha ng dati ni Bayaw nung kinasal siya. Kinuha na namin ng baboy. Pinang sigurado kasi ano yun. Talagang namimili siya ng mga baboy na malalaki. Yung hinahanap nila na yung kakatayin namin, 200 kilos pataas. Kakatayin. Sa last night. Noong 2006, number 2 sa National Achievement Test Wow! ang simbahan. Malaking talo mula Ito wala sa na. itong ika-pitong Tapos na yan. noong 2005. Ang lahat ay
Gasan ko muna. Isa sa naging susi sa pagbabago ng eskwelahan, si Teacher Lea. Eh, Ang kanyang estilo ng pagtuturo, naging modelo para asan yung ano? Gasan ko muna. Ako na siya. Dami ng ulam. Ma? Gasan ko muna to. May bumili kasi. Nang isagawa ko ang interview sa principal, hindi pa po man na inaanunsyo ng DepEd na number 1 na sagat ang sindahan ngayong taong ito. Sa Gold Class Municipality ng Macrohon, matatagpuan ang sindahan elementary school. Isa sa pinakamahirap na lugar sa Leyte. Meron nga silang computer. Kaya po kayo pinapakayanan. Sa punituan. Kapag isang lang sa akin. Josh, yun. Nagka? Yan na, oh. Baba, mama, baba. Baba. Yan. Pasulan. Lakas ng ulam.
Yan, nagasan ko na. Yung gulay. Lumulunggan. Haluan ko pa ng balingon. Kasi wala. Ha? Balingon sana. Mas malilit pa yung balingon natin dyan na tanong. Hindi pa yan. Hindi yan. Balingon sana. Lakad ko pa tayo. Para mas masarap. Alas tayo. Magbabal tayo. Ang paggulay nito, kailangan ipagpak, tas hugasan. Kasi minsan may mga langgam. At minsan may mga dumadapong mga ibon, baka may ipo. Mas maganda kasi yung kinakain natin ng malinis. Pero kung bagong ulan, at direct na yan. Pagpak mo lang ng konti. Alam mo na lang pag may mo kung may ano, may gagamba. Mga advantage pag nasa probinsya ka. Pag marunong ka ito. Pag marunong kang dumisar sa bahay ka, so yung iba nga nasa probinsya naman. Asa lang sa ano. Bili-bili lang talaga sila. Ako ang ito. May bibila ka. Ganyan na siya. Ganyan. Ganyan. Ito na. Baka nga bukas maulan eh. Ang lumis na lang ako pala. Ano? Parang lang. Si Mirasol wala na. Kabuti na tayo hindi naman isa. Kasi mag-chismis yun. Yung bagyo ang Mirasol. Naalala ko tuloy yung ano eh. Nag-post yung pinsan mo, si Mirasol. Sabi niya, wala akong alam dyan ah. Naman ang panahon yun. Tulad nga nito, may mga ano, kailangan ayusin kasi may mga gagamba. Ano? Sapot. Sa dulo. Yan lang yan. Discarding malupit.
Ano po to daw sa ano? High blood, kita ko lang. Kita ko lang sa ano. Ayun, dito to kaya. Bibi na ano mo. 3 viewers, hello po. Okay lang. Wala naman usap. Kapag nasa probinsya ka, kailangan madiskarte ka. Kung ano yung dapat na makakatipid ka, yung dapat yung gawin. Tipid pero busog at madiskarte pa. Pandemic nga, ito yung bumuhay sa amin eh. Di ba? Wala na akong income noon. Hindi ako makapagpasada. Kasi bawal lumabas. Tindahan namin noon. Wala na rin bumibili, wala na lumalabas yung mga tao. Yung bilyaran ko, dati may bilyaran pa ako, wala na naglalaro. Nagbawi. Kasi may curfew. Tapos social distancing. Grabe naman. Kaya grabe yung paghihirap mo sa akin. Kaya nabinta ko yun. Yung bilyaran ko na yun. Pundar namin mag-asawa din yun. Sa pagluluto namin ng pagtitinda namin ng balot, fishball. Yan, naubos. Ay, grabe yung paghihirap nun. Ginawa ko, punta sa bukid, hanap ng mga hindi magulay, Ano ka din? Naman ka din sa laot. laot, manguli ng isda. Naging tambayan namin nun yung bukid. Hanap ng isda. Hanap ng Panibuli, ibon. ibon, May ulam lang. kuhol. Grabe talaga yun. Kuhol. Tapos yung bayoko. Grabe ka, kakalang bukas sa kalikan na yun. Mabuti na lang grabe aman. Hindi pa yan. May nag-aaral tayo si baby. Kaso ano, Di pa? nag-aaral na siya. Mga pilot babies yun eh. Grade 1. Module. Mula yung grade 2. Na. Last. Kalian mo? Okay na yan mo. Hindi na yan. Kanina tanghali, ulam namin talong, prito. Napatis kasi yung mga bata. Ano lang yun? 20 lang yun. Lalo yung anak ko.
Ayaw kumain, di huwag siyang kumain. Ang mahirap nun, kung sa gulay yung ulam niya, fried chicken. Importante may pagkain. Kaya po namin ma-uptick. Para paglaki niya, alam niya. Kasi paano kung nasa ibang bahay, ganun yung anak kasi. Yung sa akin lang, paano kung nasa ibang bahay, tapos kulay yung ulam dapat. Kung ano yung pagkain na nandiyan, kainin. Ano pang matulog? Dali po pa. Dali ko dyan. Dali ko. Dali ko daw. Dali ko daw yung magayaw. Dali ko naman yung ano lang. Ikaw naman ako kasi mayroon ka lang. Wala mo lang. Ayaw ko ba? Gutom na ng pati ko. Ito ang gulay namin na lulutuin. Oh, halo-halo. Sitaw. Yung lubi-lubi. May malunggay. Dapat na may palimit pa yan. Hindi ka naman. Dali ka na. Tanong, dito mo ba? Thank you sa to viewers na pumasok sa aking live. Maraming salamat. Dalawa ka lang ang paso. Meron pala sa sanawan. Palingki din ngayon. Bigyan mo ako sa Hindi. Dalawang pigyan yan. Maganda yun, malaki yung rib niya. Wajib po. Mabaryan ka ano. Sa magparuog. Yun na may pumunta ka niya. Pilayin na. Reviewers, magandang gabi. Bawang.
Yo! Reviewers, ano po? Bablog pa natin yan. Lak, alam mo anak yung ano? Lak, lak, lak. Lak, yan ang sinasabi ko sa ika, kaya wala ka ng ano. Eating. Sakto lang yan. Hindi pa sa linuluto natin yan. 2 viewers, hello po. Hindi ko pala yung sabi. Oh? Sambol? Ako? Yun nga, ano, nakalimutan ko dapat na makakain ng sambol. Kasi hindi naman malisira. Makikaya ngayon. Wala? Oo. Sa December. Amis na natin. Reviewers ko, magandang gabi. Hindi ko naalala agad. Isa ko ito. Ipot ito. Manila. Ayun. Hmm? Paano? Mapakan mo yung tanim ko yun ah. Ma-charger mo, masaan ma? Charger mo. Kaya mo? Ah, charger. Ano, baka ko Nagkain na siguro si nanay. hindi kasi ka na kami tumaan na. Nagdahantay din sa akin. Kawawa ng matanda. Proseso ang problema kasi. Kawawa yung matanda. Ang galing ng sombrero.
Ano? Sila. Tulog ha? Tulog ikot. Okay na to? Sila. Ay, di. At magluluto na tayo. Ilagay mo dun sa pato, ma. Tawagin mo. Asan yung ano? Alright. Oo. Kutsara na mo. Pagikuha. Ay, may sinain na kami. May sinain na. Kasi yun nga, maaga kami sabi ko sa kanya sa asawa ko. Bago ko, pumunta ako dun sa bato kanina. Kasi para makatulong pa sana. Kaso hindi na sila bumalik. Kaya umuwi na lang ako. Sabi sa kanya, pag umalis, ako magsain ka kaagad para pagdating ko, kumain tayo. Tapos pumunta tayo dun sa may putay. Na ano, kailangan sabi ko sa kanila, bago kami umalis dito, dapat nakakain na. Para pagdating doon, tutulong na lang kung ano yung pwede ano. Kasi may mga bisita na doon. Matitin na yung ano ko ah. Gasol ah. Okay mo, tsaka. Yan. Walang sahog. Ang sahog lang nito, kutsara. Palusagin ko lang sana to. Palusag yung sabay. Sa ibang ano naman. Ang paggugulay, may technique yan. Kailangan tansyado mo lang yung gata. Simpangit yung gulay na may sabaw. Lasing ko. Bakit nakahabol ko kay nanay? Nak, makisuyo nga ako nak ng gulay na. For viewers, hello po. Bitawan mo kasi yung cellphone pag inuutosan. Yung isa pa. Tingnan mo. Five viewers, hello. At sa dalawang thumbs up. Salamat.
Akin po, pwede nyo ring i-follow po. Kapalo naman po yung ano, yung TikTok ko. Parang Jisung TV po, yung TikTok account ko. Yung iba doon, mga luto. The Badger. Pero pag naggugulay ako, hinahalo-halo ko para yung pinakang gata niya, hindi namumuo. Iba yung iba na magluto, hinahayaan lang nila. Ako gusto ko kasi yung hindi namumuo. Natutunan namin yan kila mama. Kasi si mama nagtitinda ng gulay, paninda. Ganyan yung style nila, kila nanay, ganyan. Ganyan ang kalba yun, naka. Ha? Oo. Hindi ba lagi, ganyan lang. Hindi lang nila na ano. Mamulong yan. Ang ulo. Magiging kortado. Release ko ka mag-ano, magulong ng gata. Gusto mo kung baga. Yung anong diretso, kakanin mo na. Ayaw. Tapos, Kiniskis. Naranasan ko yan eh. Nung nag-aaral pa. Walang pang ulam. Pupugaw mo. Yung kakayod ka ng nyog, tapos yung mga ulam mo, lalagyan ng asin. Yun nga gusto kong ano eh. Kasi dati napaulam ko na si Bibi na pansit lang. Yan gusto kong ipasubukan kay Bibi kung ano itsura. Kung ano maging reaction. Tapos ano, Lahat tayo. pag walang ulam, ano, makamote. Po, Kasi mama ng ano, ng may na tubig ang kasabi. hindi ako nakapag-init. Sabihin mo sa ano, hindi ako nakapag-init kasi. Ano nga, pakita mo dito sa ano. Wow! Ang lasa na. Ilapit mo na, hindi mo katulad kahapon. Yun yung isang araw, yung ganyan, ano. Not mo. Napo, kulo. Kaya ba? Yun. Sagittarius girl, hello. Parang Jason. Hello po, shout out. Yan. Yan, pwede na nating ano, ilagay. Sabay vlog na to kasi iblinag ko kasi yung ano, pangawa ng gulay. At ilagay na natin. Shoutout sa mga mahilig kumain ng gulay. Yung gulay ko ay halo-halo. Hello po, Sagittarius girl. Shout out. Thank you po sa pag-tune in. Wala sang sahog kahit ano. Pinakang sahog lang nito, kutsara talaga. Diba? Yan na yung gulay ko.
Sarap kung may balinghoy pa. Talbos. Ma! Ma! May kulang to. Sili. Anong gagawin? Hingi ka na doon. Ano yun? Ganyan lang. Hayaan na natin yan. Mali yung pampalasa niyan. Nilagyan ko na siya ng asin kanina pa. Siyempre, alam niyo na pampalasa. Bitchin. Sarap. Itong partner niya. Yung sabaw ng nyug, ginawa kong suka. Sarap. Ilagay na rin natin yung sitaw. Mamaya na yung malunggay. Ano? Kakain na tayo. Sa labas sana ako magluluto sa gatong. Kaso umuulan. Mas madilim na pati dun. Diba? Ganda ng gulay ko. Haluin para yung iba pa mapailalim. Kay sarap. Saksi ang langit sa'kin, halina't sumayaw sa ilalim ng bituin. Habang ako'y nakatingin sa iyo, wala na akong ibang mahihiling. Saksi ang langit sa'kin, la la la. Ganyan ka, Miss Cardi, ang inyong parang Jason.
sa pagpapamilya. Libreng ulam sa bukid. It was so fun. Baby. Tomorrow. Rain falling down. 3 viewers, hello, comment po kayo. In my heart, Ma! Ma! Bibi, tawagin mo sa mama mo. Wala na akong ibang maihiling. Balikan natin ulit. Five viewers, hello po. Dito naman, kukuha ko ng saging. Ay, dahon ng saging. Doon ako kakain. Para masarap. Masarap nung kainan. May mga lahok pa yan, oh. Ay, may kulang talaga yung naisip ko. Tanglad pala. Pwede pa yung hapon. Okay. Okay. Hindi to. Mamadali kasi tayo eh. Oo, kasi bibigyan ko kasi nanay. Nagdaan siya, ano, baka nga kumain eh. Sarap isang. Hello po. Magandang gabi. Pre-viewers po. Parang magandang tanim din talaga ng sitaw. Yung talong ko medyo ano na eh, wala pa tayong update eh. Papa, wala pa tayong update. Yung sa talong natin. May namatay na isa eh. Hello po, for viewers. Matapos sili. Wala pa tayong update dun sa talong. Oh. No! No, sali lang magkaon. Amo? Bibigyan ko yung honey. Huwag na. Ikaw. Bibigyan ko yung honey. Ikaw. Sige na. Kain na. Yan, hilang ko muna yan dyan. Hilang ko muna yan dyan. Dyan, dito ko na pinapakain yung pamangkin ni Miss na isa. Bodol fight kami, bodol fight. Parang Ah, dito mo na, lagay sa dahon, ma. Saglit. Pinapainit ko lang itong dahon.
Ganun mo muna to. Kasi papatungan ko pa nito isa. For viewers, hello po. Magbobodol plate kami. Iniinit ko lang itong dahon. Ah, Mama. Ah. Hindi ko dito yung... Hindi mo dito yung kanin. Hindi dapat mainit ang gusto. Mabilis lang po. Ako na yan. Oh. Hindi lang mo. Oo. Ito. Nagpahabol pa ng sinaing. Na. Lagyan na rin natin yung malunggay maya-maya. Kasi malunggay, mabilis naman maluto yung malunggay. Subukan ko po ang malambot na itong gulay. Sitaw. Malambot na. Harap. Sakit nito ma? Mana sakit? Ili, ano yung mga si Joshi? Pwede si Joshi. Sino na? GoPro. GoPro. Hello po. GoPro na ba yan? Ako na, may ukra pa yan. No. Ito na, malunggay. Lalagay ko na yung malunggay. Halong-halong gulay. Masustansya. Yung iba may ukra pa yan. Walang okra eh. Kulang nga yan. O ano, Walang balingoy. balingoy. Ang gusto Kung ano ko, lang yung ano. Halong. Halong nga. Sana makapagkanta. Makapagkanta. Hindi naaamoy ng ibang viewers natin. Nag-aahay na rin ito. Sarap ng ulam. Mapapasili ka talaga nito. Mapapasili. Sarap ay. Lami kaayo. Ha?
Ngayon maya-maya at kakain na kami. Budol fight. Wala na akong ibang mahihiling. Ano nga yung supang ano, dala-dala mo? Ano yan? Supang pang ano? Ano yan? Tuba. Subang tuba. Ano, maganda na rin. Pag nagpaksiwa ko. Action lang, hindi pwede yung pala. Pwede. Pwede rin yan. Binibilat din. Nagugutom na ako. Pwede sa Dala na si nanay. Maya-maya. Ikaw magdala? Kasi ngayon ng ano, sailing. Tara. John Lorino, hello po. For viewers, hello. Sarap ng ulam ko. Gulay, halo-halo. Ma, dalan mo na si nanay. Okay na to, ma. Dali na. Yung nanay. Atilan lang muna si nanay. Atilan, totoo na yung gulay natin. Maganda na yung ano. Lapit ko sa inyo. Yung gulay. Walang daya. Ganyan po ako pag maggulay. Wala siyang ano, sabaw. Tapos yung nilagay ko dyan na gata. Yung hindi pa sa gaano katandaan. Malamis-lamis siya. Diba? Ay! Siguro po. Ibang luto na yung gulay. Tapos sa baw. Papasilip ng papakamay. Patayin na natin. Baka patayin pa ng iba yan. Bigyan mo si nanay. Dala mo nga doon. Yung lula niya. Si nanay. Mag-isa na lang kasi sa buhay din yun. Para may ulam na matanda. Sumili ka ng silig. Kanila. Hindi mo rin kasi pwede. Doon sa tuloy ka rin. Oh, ito ah. Lagyan dito kung mag-asa. Kaya ko nakakaroon pa rin. Hmm? Si nanay? Babay na lang ni. Sige na. Itong nasa ito, yun. Kaya pwede kita.
Kung nakakaw na si nanay, sa pumunta ako tumutun. Kaya sumingi ka ng sili. Saalin ko na dito. Kakain na kami. Sarap talaga kung may okra. Wow. Damante. Oo. Gulay. Sino ayaw ng gulay? Sino ayaw ng gulay? Ikaw ayaw ng gulay? Yan na. Budol 5. Hugas na kayo ng kamay nyo. Bibi. Ano no? Sarap. Rapsa. Rapsa. Ano mo nga ito na? Kapit mo doon. Siyempre yung suka. Suka na ano, nyug. Ang mga ibon. Golden Fight. Nak. Dito ka mo po na to. Kaya ka kanila nak. Halika ka. Teka, hi. Iusap ko na naiiyak si JB. Ha? Naiiyak si JB. Bakit? Mahiya. Iusap gay. Bibi. Ganyan. Nakuha ka dun nak ng ano, yelo. Kailan? Kina. Dito ka. Nagaling mama mo ah.
Ano? Ha? Oo. Ba't wala mo yan? Oo. Hello. Ano sabi? Upo na kayo. Ano sabi? Tinanay? Upo na daw. Ano yun lang niya? Hindi ko naman na ano. Tinurok ko na sila. Ang saan sa siling? Ano na? Wala mo, walang matutunan mo. Matutunan mo sila? Ang perang talong kanina. Nabigyan sa kanin. Sige na lang, buksan mo na. Buksan mo na. Ano? Pasal mo. Kayo magkakamay kayo? O magkano? Nak, malaglag. Ayan, sige. Sige, sige, sige. Oops. Hello, kain po. Kain po. 2 viewers. Isang po. Teka naman. Ano? Balik ka na. Pamit ko ka. Nato. Plato ka? O sa atin ka? Kaya na lang. Sige na. Balik ka. Gulay. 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 Ano mama? Sige na. Talag-lag ko lang nila. Sige na. Kain kayo. Dito na mama. Talong. Talong. Higasan. Sige na yung kain mo. Kain po. Ito. Ano ba? Gulay ko mga gulay. Kain po tayo. Lagi ito nga rin. Talong. Yung kanin sa harapan. Ito, sa'yo. Ang panono. Kailangan umbusin mo sa harap, ha?
Makain. Mahingin ang gulay yun. Ito ba? Kung viewers pa, ito ba yun? Ito. Gusto ng kanin, ha? Mm. Hindi nakukuha. Natapon na yun. Okay. Ang gulay. Ang gulay. Hmm? Kanin ka. Bago mama. Wala dito. Wala na electric fan. Gulay no? Wala dito yung electric fan. Bakit ba yung kanin? Ito na, bitin. Ito na bitin. Ito na bitin. Bitin na rin. Bigyan na. Kain. Taob. Busin yung harap ah. Gulay bebe. Sabi ko. Sabi na nga yun. Gulay, bukan ng gulay ha. Huwag nga dito bebe. Hindi nakakaliya ang pagmano. Kanon no? Yung pinapabahaw, yung mga kanin, gulay, yung
Gulay, upo din ha. Bawal magdala ng gulay. Kabatarang lang ito yung kanon, no? Sabi, no? Bukan pa rin ako. Ito. Wow. Yeah. Ito na, ano? Gulay, gulay, gulay. Hindi ka natin, no? Muli yung kanin, ha? Ito na. Kanin na. Nuno, kanon pa nuno. Gulay, no? Muli may tira ka pa. Muli. Sarap. Yes. Kasi nang kapag-video sa akin. Nakakapagplatter. Hmm? Meron pa. Muli. Naman na naman. Bawal magtira. Hindi ko gusto yun. Ah, Yan na gusto. nanibago niya mas gulay na. Ano, no? Kakaibang kaan talaga pag ano. Mhm. Gulay. Busog na ako. Napagkaro na, no? Buti na lang. Buti na. Hmm? Wala. Ito na lang. Hindi na kaya. Ano po? Sabi sila. Kaya ka. Ito na lang. Suko. Nakadami na kayo. Sir Joshi. Ah! Send mo naman yung laminate na live natin. Send mo na. Ayun po, mag-i-end na kami. At makain nga namin, pupunta kami doon daan. Doon sa may patay na. At salamat sa ano. Siyempre, salamat sa mga nag-tune in. Salamat Tingnan nyo na lang po sa upload ko. Kasi doon ang pinaka ng full video. Panguha ko dito ng kinain namin. Salamat sa pagsama. Bye-bye po. Bye-bye po. Simot! Bye-bye po.